Ayan, good morning. Grabe, dahil palang ano, cargamento. Kalahati lang pala yung maano, no? Ayan, paalis na kami, guys. Si Chupoy kasama. Diretso pa. Next, ano, exit. Yes, 1 week vacation namin. Saya. Lakas ng ulan. Why naman ganun? Super init kanina eh. Biglang ganito. Sobrang sakit na ng ulo ko, guys. Ayan, malapit na kami. Kaya nga, dinaanan pa namin yung, ano, yung aircon sa Magic Mall. So, bukas pa lang mapipick up. Pinasunod yung, ano ko, yung plano ko na kailangan, ano, ma-install na. So, bukas pa lang, ano, pick upin namin, sabay mag-grocery. Sakit! Ano yun? Splunky Dinky. Agoy. Sakit! Ang ulo ko. Grabe, parang inaano. Dinidrill! Sobrang init kasi kanina sa ano, ano kami, nag-stop over, nag-CR. Sobrang init. Tapos malamig dito sa sasakyan. Ayun na. Para nang nag-ano na yung ano ko. Sentido ko. 10, 20, 30, 40. Manggaan? Ano yung isa? 7, Overtake. Nag-overtake ba yun? Hindi. Nasa isang lane sila. 90. Siguro na nadulas. Umiikot eh. Oo. Patalikod na isa eh. Naubos na ba lang sibuyas dito? Hi guys! So, ayun nga, dito na kami sa bahay. Mga 30 minutes ago, dito na kami. Yan, tapos si Japong naman, umuwi na. Nagbus na lang, hindi na namin naabutan. So, ayun, kasi may pasok pa siya bukas, Saturday, Sunday, hanggang Wednesday. So, nag-leave lang siya para nga mahatid yung, ano, yung isang sasakyan. And then, may mga naiwan pa sa, ano, sa Pasay. Yan, nandun pa si Taylor. Kasi gagamitin nila yung nila Mika, nila Jeff ulit, tsaka ni Tito Mark. Pag sunod dito. Sa Wednesday or Thursday. So, yun. Nag-set up agad si daddy ng ano, ng video, okay? Kaloka. Sabi ko, pabukas na eh. Yan. Sobrang sumakit talaga yung ulo ko. Sobrang init kasi. Tapos malamig sa sasakyan. Tapos biglang lakas ng ulan. So yun, buti na lang may baon akong medical. Kaya, ninuman ko na kanina. Medyo okay na. Ano yan? So yeah. Bukas na siguro ako mag-vlog, guys. Ayan, kasi papahinga na muna. At, ayun, kagulo pa. Nag-ano pa lang, nag-settle pa lang yung mga bagong dating din. Yan, and then yung ano, yung aircon nga, ayan, di pa rin nakabit, di ba? Sabi ko last time, ina-expect ko within this week ko kami umuwi, may kabit na. So, kakarating lang daw nung ano, ay sos, ingay. Kakarating daw lang daw nung ano, nung unit, kahapon. So, pinadaan kami doon. And then, yun nga, bukas, pipick upin namin. Tapos Monday naman, may install. So, okay lang. Basta ma-installan at sobrang init nga dito. So, ayan. Hi guys! May nangihingi sa akin. Sabi ni Lucas, meron ka ba ng ano, nung jelly na may star tsaka ano, ng moon? Ano, me? May tubig ka na? Meron na, me? Ah, bakit? Bakit? Ano? Andito sila, oh. Wala na! So, yun na. Nangihingi si Luca. Ano yung hinihingi mo, Makash? Yung antok. Yung antok? Yung pang-antok. Yung may night na mga stars pang yung jelly na pang-antok. Pinatikim po sila ng ano, melatonin. Kaso wala, hindi ko dala. Nandun kay Kuya Chris. Oo nga, wala. Bukas, bibili ako. Ha? Pang-pantok nyo, ha?
Oh my God, morning na. Oh my God, morning na. Night pa lang eh. Look at here. No, night pa lang yan. No. So, nag-toothbrush na kayo? Baby, wag mo man eh. Yan. Nag-toothbrush na kayo? So, fresh na tayo. Eh, yung batang yun. Shani, ano naman ginagawa mo, Shani girl? Nang kakalkali. Pakalkal na naman po. Kaloka. So, ayan. Mag-edit sana ako ng vlog na. Tinala ko yung laptop, of course. Yan. Para makapagtrabaho. Yan. Kasi may mga papabok pa akong DHL eh. No, no, baby! What's that? What's that? Uy! Naligo ka na ba? Maano ka dyan sa electric fan? Close mo na yan. Close mo na. Close it. No! May ano ka dyan, no? Awi yan. Awi. Awi. Awi yan. Ayan yung ano, yung electric fan na tag 125 sa Shopee. Tipid sa kuryente yan. Ah? Yung puppet? Tinano ko yan. Niniram ko yung puppet. Para mag-stay still yung ano, electric fan ni Tata. Kaloka to si Lucas talaga. Pahingin ng jelly na may ano, na may star, tsaka may ano, may moon, yung pang paano, pang paantok. Diba? Natandaan niya, ganyan ka ano yan si Lucas. Matatandaan niya talaga. Pag nangako ka dyan, ako, make sure, maano mo, matutupad mo guys. Kasi talagang, ano kanyan, sisingilin ka niya sa pangako mo sa kanya. So anyway, ayun, nakapag ano na kami. Nakakain na ng dinner. Tapos, ayun nga, mga nagsisiligo na yung iba. Si Daddy nag-ano pa rin dyan, makanta pa rin. Feeling ko ano to eh, gusto ata nito maging singer eh. Ngayon lang chart. Anyway, so yeah, ako din mag-freshen up na muna bago ako mag-edit. Para press ko na. And look who's here. Diyan si, ano, si Chuboy. Yan, dito si Chuboy. Ayan, so nakapag-freshen up na tayo. Skincare na muna, guys. For anything else. Ayan, buti meron pa ako dito ng mga, ano, mga skincare ko talaga. So, meron pa akong tomato toner. Kasi yung ano daw nakapagdala, yung bago ko ngayon na hyaluronic acid serum. Yung nadala ko dito. Actually, nung last na uwi namin to eh. Hindi ko na ulit dinala. Pabalik sa Pasay. So, yung nadala ko. Yung tretinoin lang pala to. Collagen elastin, tsaka tretinoin cream. Lang nadala ko. Pero okay na yan. Importante kasi may lagi akong may tretinoin. So, yeah, yun lang naman. Mag-ano lang naman ako mag-skincare. Gusto ko manood sana ng ano ng Netflix kaso natapos na namin yung ano, yung Inventing Anna, si Anna Delvey. So, baka i-continue ko yung marriage proposal. I mean, business proposal. Kaso nag-iingay pa sila sa labas eh. Ayan. Kaya, mag-edit na lang muna ako para, diba, matapos man sila doon, nagre-render na itong ano, itong mga vlogs. Kasi may gagawin ako. Ayan. At dumating din yung, puro na naman ako, ayan, mga fillers. So, sasabihin. Marinig na naman ako ni Daddy eh. Ano ko yan eh? Basher ko yan eh. Char. Mga puro daw fillers ang sinasabi ko. Eh wala eh. Ano ba yung iano ko isasabihin ko, di ba? So, after collagen elastin, ito na. Yan. Pwede rin naman ito na muna bago collagen elastin, guys. So, kahit ano, yan. Inuuna ko lang yung collagen para ma-prevent niya yung sobrang pamamalat. And then, syempre, yung if any may paghahapdi, gano'n. Pero so far, wala namang paghahapdi sa akin. Yan. Kaya love na love ko talaga tong ano na to, tretinoin na to. Nakaka-dry siya, guys. Pero, yan nga, with collagen elastin.
na ano niya, na prepare niya yung dryness. Ang dami ko maglagay, no? Kasi 0.05 lang yung ano neto, guys. Yung tretinoin neto. So, sobrang mild niya. And yun yung recommended mostly ng mga ano, ng mga dermatologist. Kasi yung mga 0.5 or mas mataas pa po sa 0.05, yun yung mga talagang marami ng acne, ganun, wrinkles. Pero ito, kung pang ano lang ito, guys, pang everyday use, perfect for ano, pang everyday use. Kaya baba lang yung ano niya, tretinoin content niya. So yun lang. Boring ba? Sensya na kayo, wala akong vlog tomorrow siguro kasi mga pagod sa biyahe, and then hindi rin naman kami sabay nag dumating or umalis yan kasi si Jack mo nga may ano pa ay umuwi pa yan. Tapos si ano pala, baka hanapin nyo si Chris. Wala si Chris, hindi rin sumama, hindi ko na pinilit. Teka, magkano lang muna ko. Mag-lip din tayo kunwari para habang nag-edit maganda. Water tint lang naman yan. So, ayun nga, hindi ko na pinilit kasi wala naman daw siyang gagawin dito. So, maboboring lang siya. Mas gusto niya, naglalaro siya sa sa computer niya. And then, si Papa naman, nasa Pasay na si Papa. So, habang sa biyahe kami kanina, si Papa naman sa biyahe, pauwi ng Pasay. Diba? Sabi nga namin, di mo na kami antayin pa. Sabi niya, hindi na daw kasi nga, Sabado na bukas. So, syempre, magpapahinga pa yun. After, diba, bike lang. Bike lang yun, guys. Literal na bike lang. Yung, niya, sinakyan niya pauwi ng Pasay. So, yun, syempre, pagod yun, magpapahinga. Siguro, bukas ng one day. And then, Sunday, babiyahin na sila ng mga, mga kaibigan niya. So, sanay na kami doon, kaya na pinagbabawalan namin kasi sabi namin, sobrang init ngayon. As in, kanina nga nahilo ko sa sumakit yung ulo ko sa biyahe. Sobrang init talaga. So, kahit na pinagbabawalan namin yun. Kaya niya pa daw. So, okay, fine. Kasi sobrang init, di ba? Nag-aalala kami, mamaya, matumba na ng bigla yan, yung ganyan. Eh, syempre, di na rin, yung edad ni Papa. Paano na yun, malapit nang mag-senior yun. Kaya, pinagbabawalan sana namin kaso matigas ang ulo niya. So, support na lang, diba? So, update na lang siya kung sa amin, kung nasan siya, ganun. So, anyway, ayun lang naman. Ang chika ko na naman. And then, yeah, mag-edit na siguro ko, guys. Para mahabol ko nga yung mga edit ko pa rito. So, see you tomorrow. Hopefully, maraming ganap bukas. Yan. Pero, mag-grocery muna kami bukas kasi yung balak na naman na dapat mag-grocery sa diba? Sa Pasay na, hindi na namin nagawa kasi ang dami ko talagang tinapos na na trabaho sa Pasay nga. Yung 1 week hindi nagkasya para ubusin ko na matapos yung dapat tapusin. So, ayun, pahaba na naman yung chika ko sa inyo. So, good night, see you bukas.